Sa buhay ko ito, pangarap na ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay lamasdan, ligaya'y tinapang walang hanggan. Sana'y nang magising kung nangangarap ang buhay na matulay ang tatahagi. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, baka sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y ikaw, pagmamahal ko may nagmamahal. Aakay sa'yo, aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko ang makantay. Pinamay hihipagay sa isang katulad mo, inang mapagmahal na puso. Lahat ng buhay ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ng isang anak. Ika'y dakila at higit sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. What did you have to love? Showing me what they want me, what I've been reading. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real. But what is not what I thought is what I'd ever hoped for. And the lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no money, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no corporate grace can stop me from believing that the love will pull me through. Thanks to you. Birthday, Mommy! Happy birthday, Mommy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mommy! Happy birthday po, Mommy! Salamat po sa pag-alaga sa amin. We love you, Mama! Melia, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Melia. Tapos na. Happy
Happy birthday, Mommy. Ano? Happy birthday, Mommy. Nga. Happy birthday, ma. Thank you sa ngamin na sakripisyo mo ka na mo. Ikaanag tayong ilaw at haligi ng tahanan ta. Miski isi ko nasakitan ni ka, pero di ka nagsuko. Love you. Hello ma, binabati ko tabi ka sa happy birthday. Tsaka gusto kong magpasalamat ka nimo sa piring pagsuporta ka na mo ka inini ka mga igin ko. Musta na po yan? Happy birthday. More birthday to come, tsaka God bless. I love you. Happy 60th birthday, ma. Ayan, senior na ka, pero diririsa. Looking young pa din. Thank you pala sa ngamin na sakripisyo, pagtabang, pag-asikaso. Dawag ko na kami sa liring pamilya. Sa nekapirmi. Lalo na pag ako ko problema. Hindi mo kami pinapabayaan. Thank you. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sabayan niyo po ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Na-import po ka din yung surprise po kami. Pwede ko mabis. Ay, salamat. Maraming salamat po sa inyo na paligayan niyo talaga ako. Yung pag-iyak ko po, sabi nga niya, joy of tears of joy. Pasensya na po, iyakin talaga ako. Maraming salamat po sa inyo. At sa nagpadala po, sino po ba? Alam ko na, sa mga apo ko, sa mga anak ko, mga mahal kong anak at apo, at sa manugang, yun. Maraming salamat sa inyo. Ang wish ko po, sana maraming pa dumating na birthday ko na wala po akong sakit. Yun lang po ang ano ko sa buhay. Yung hindi po ako magkakasakit para malakas po ako na gabayan ko po sila hanggang sa pagtanda ko. At sa inyo po, ma'am, salamat po